And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinalabas nilang baliw ako para hindi ko makasama ang mga anak ko. Itago niyo ako sa pangalang Nika. 8 taon. 8 taon na ang nakalipas nang ikasal ako sa unang lalaking inakala kong makakasama ko hanggang sa pagtanda ko. Pero akala ko lang pala. Ito ang aking secret file. Nung taong din yun, sumunod ako sa asawa ko sa ibang bansa. 1 buwan pa lang akong lumalagi nang mabuntis ako. Taong 2012 nang isinilang ko ang firstborn ko. May baby boy. Nang marinig ko ang pag-iyak ng anak ko, salamat Lord ako habang umiiyak. Para akong best actress sa paghagulgol ko. Dahil sa kaligayahan at dahil na rin siguro sa pinagdaanan ko. Kasi noong 20th week ng pagbubuntis ko, naoperahan ako due to brain hemorrhage. At ganun na lang talaga kalaki ang pasasalamat ko. Kasi lumaban ang baby ko. Naipanganak ko siya ng malusog through CS. At ang nakakatuwa pa dun, ako ang kamukha. Ang saya magkaroon ng anak. Kahit mahirap, at kahit kulang sa tulog, kahit pagod, okay lang. Akala ko magiging katuwang ko ang asawa ko sa hirap at ginhawa. Pero hindi. Nananakit pala siya, physically at emotionally. Kailangan kong magpakatatag. Dahil gaya rin ang hiling ng karamihan sa mga babae. Gusto ko ring lumaki ang anak ko nang may kumpletong pamilya. Sa lahat ng ginawa niyang pananakit, ay hindi ako lumaban. Kasi ayokong makita kami ng anak ko na nag-aaway. Stress siya, ang sabi niya. Dahil nawalan siya ng trabaho. Inintindi ko. Hanggang sa hindi namin kinaya ang gastusin, after almost 2 years sa apartment, ay nag-decide kaming lumipat ng city kung saan nakatira ang mga magulang niya. Papayag ako, sabi ko. Pero dapat may sarili kaming apartment. Naramdaman ko na merong posibleng iba pang mangyari. Ang damuho, tinanong pa ang opinyon ko. Pero sa huli, sa bahay din kami ng nanay niya tumira. Makalipas ang 2 buwan, ang bahay bata ng leleng nyo masyadong malusog. Kaya nabuntis ako uli sa pangalawang pagkakataon. Sa panahong yon,
1 taon pa lang ang firstborn ko. By the way, may sakit ako sa brain na sa umpisa pa lang ayaw na ng nanay niya. Ayaw ng nanay ng asawa ko na mabuntis ako dahil sa takot niya na maging abnormal ang anak ko. Ang gusto pa nga ng nanay niya ay ipalaglag ko ang bata. Nanaig syempre ang pagiging nanay ko. At ang paniniwala kong magiging healthy ang baby ko. Fast forward. Dahil nalaman nila na buntis ako sa pangalawang pagkakataon. Ayaw ng nanay ng asawa ko na ituloy ko pa ang pagbubuntis ko. Pinapili niya kami. Pwede raw kaming manatili sa bahay nila. Basta, dapat ipalalaglag ko ang baby ko. Or, umalis kami in 2 months, pero hindi niya natutulungan ang asawa ko. Noong mga panahon na yon, ako pa rin ang nagdesisyon na hindi ko ipalalaglag ang anak ko. Kaya naman umalis kami doon sa bahay ng nanay niya. Nang makahanap kami ng apartment, wala atang gabi na hindi ako umiyak. Kasi, pati ba naman yung asawa ko? Pabor sa gustong mangyari ng nanay niya? Lumaban ako. At pinanindigan ko yung desisyon ko sa kabila ng walang suporta sa side ng asawa ko. Na kahit buntis ako, ay nagawa niya pa rin akong saktan. At dahil doon, nagdesisyon ako na aalis kami ng mga anak ko. Kaya lang, malupit ang pagkakataon. Naulit na naman ang brain hemorrhage na naging dahilan na napaaga kong isilang ang baby girl ko. Wala akong magawa. Ipinaubaya ko ang mga anak ko sa tatay nila. 2 linggo kami ng baby girl ko sa ospital, pero magkahiwalay ng station. Kaya hindi ko agad siya nakita dahil after operation, binalik agad nila ako sa ICU. Kinabukasan, sinurpresa ako ng mga nurse. Dinala nila si baby girl ko sa akin na talagang namang nakapagpahagulgol sa akin. Wala akong ibang nasabi noon kundi salamat. Dahil sa kabila ng lahat ng nangyari, malusog na lumabas yung baby girl ko. Finally, after 2 weeks, umuwi na kami ng baby ko. Pero 2 days after na ospital na naman ako. Kasi nagpanic attack ako. 4 na araw na naman ako sa ospital. Akala ko okay na. Pero sa pangalawang pagkakataon, 2 days after, nagpanic attack uli ako. Hanggang sa ginamit na nilang dahilan ang sakit ko para hindi ko makasama ang mga anak ko. Pinalabas nilang nababaliw ako. Pero ang diagnosis naman sa akin, postpartum syndrome. Na common na dinaranas ng mga kababaihan after manganak. Simula nun, hindi ko na nakasama ang mga anak ko. Kasi pinalabas nga ng pamilya, ng asawa ko na baliw ako. Walang araw ang dumaan na hindi ko naisip ang mga anak ko. Hanggang sa isang araw, dumalaw sa ospital yung mga anak ko. Wala akong magawa. Hindi ako makasama sa kanila. Lalo na nung hinila ako ng baby boy ko.
Hinila niya yung mga kamay ko kasi pinasasakay niya ako sa sasakyan. Lalabas na daw kami, uwi na kami. Habang yung bunso ko napakaliit pa. At 2 gabi ko lang silang nakasama. Minsan lang sa 1 linggo ko nakikita ang mga anak ko. Dahil nga sa mga pinalalabas nila noon. At sa pangatlong pagkakataon, nangyari na naman ang brain hemorrhage. Eto na yung pinakamatinding nangyari sa akin. Dahil nakoma ako after ng operation. Nanalagi ako sa hospital at rehabilitation para makarecover. Dahil sa pagkakataon na yun, na-stroke. Na-stroke ako at matagal akong nakaupo lang sa wheelchair. Lumipas ang ilang taon. Unti-unti. Nakaka-recover ako. Nakakalakad na ako kahit papano. Pinagpapatuloy pa rin ang therapy ko. Lalo na yung isang bahagi ng kamay ko na hanggang ngayon iniwan pa rin sa ere ang kanyang kabiyak na kamay. In short, isa lang yung gumagana sa akin na kamay pero hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa. Ang isa ko pang laging hinihiling ay dumating na sana yung araw na makasama ko yung mga anak ko. At sana maintindihan nila kung bakit lumalaki silang wala ako sa tabi nila. Siguro nga, ginawa na lang ng Diyos na instrumento ang asawa ko o ang ex ko para mapunta ako sa lugar na ito. Dahil kung hindi, baka 8 years na rin akong dinadalaw ng mga magulang ko sa libingan. Mapapayo ko sa mga nawawalan na ng pag-asa at gusto nang bumigay. Isipin mo yung mga taong nagmamahal sa'yo. Na masigit masasaktan kung basta-basta ka nalang bibigay. Magpakatatag ka. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa mga taong naniniwala na kaya mo at makakaya mo. May ibang mga tao, isang beses lang nadali, diretso na agad sa hukay. Na kung ikukumpara mo sa akin, 3 beses na inatake, eto buhay na buhay pa rin. Kasi hindi ako papayag na mawawala lang lahat ng mga pinaglalaban ko sa buhay. Dahil ito ako, binigyan ng chance mabuhay. Pipiliin ko to at paninindigan ko to. At aaminin ko, lumabas ang sungay ko dahil na rin sa mga naranasan ko sa pamilya ng ex ko. Ngayon pa ba ako magpapatalo? Sa dami na ng nalagpasan ko? Na nagawa ko ng mag-isa? Kahit wala ang ex ko? 3 taon na kaming divorce ng asawa ko. At naniniwala ako na isa na lang yung itlog niya. Kasi yung isa, nasa safety box ng nanay niya. Oo, uso pa rin ang mama's boy. Sa totoo lang, hindi ko alam kung kailan ko sila mapapatawad. Dahil never silang nag-sorry sa mga ginawa nila. At tinanggi nila lahat-lahat. At sa inyong magnanay, konting practice pa ako dito. Tandaan nyo, babangon ako at ibe-blender ko kayong magkasama. And to my children, I may not be present all the time due to my situation. But always remember this. I will kick and fight for both of you until my last breath.
Ipaglalaban ko kayo, mga anak ko. Antayin niyo lang si Mama. Kayo ang inspirasyon ko. Kayo ang mga dahilan ko kung bakit hindi bibigay at susuko si Mama. Mahal na mahal ko kayo. Muli, ako si Nika. And this is my secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.